Magandang gabi mga kasisid. Susubok tayo ngayong sisisid dito lang sa tapat ng aking pinagtatrabahuan dahil napakatagal na hindi tayo nakasubok dito mga kasisid na mamana. Kaya ating susubukan ang ating kapalaran ngayong gabi at naway mabiyaan tayo ng magandang huli. Kaya samahan niyo naman ninyo ako mga kasisid at abangan ninyo aking pag-ahon mamaya kung anong aking makakayanan ay aking ipapasilip sa aking pag-ahon. At ang ganap sa ilalim ay inyo ding masasaksiyan mga kasisid. Kaya tara na mga kasisid, at ako'y naiinitan na. Tara, malamig-lamigan naman tayo konti. Kaya let's go. Sagit. Yari ka.
Dale. A few moments later. Bubos mo na dito mga kapatid. Ito lang ang nakayanan ko mga kisit. Kahit pa paano may pang-usal na rin tayo. Pas.